Meron po tayong mga minamahal, mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, the end time profitable loving God. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear at mga beloved children. Amen. Ngayon po mga minamahal ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service. Tayo po mga minamahal ay binigyan muli ng pagkakataon ng ating dakilang Diyos na tayo po mga minamahal, amen, ay malay makapagpuri sa Kanya, magpasalamat, sambahin siya sa Espiritu at katotohanan. Ito po ay isang pagpapala sa bawat isa sa atin. Ito po ay kayamanan po mga minamahal, amen, sapagkat hindi po lahat ng tao, amen, ay binigyan ng pagkakataon na gaya ng ibinibigay sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa dinami-dami ng tao, mga minamahal, sa buong mundo, tayo ang pinili ng ating dakilang Diyos upang maglingkod sa Kanya, amen. Sambahin siya sa Espiritu at katotohanan, amen. Tayo po, mga minamahal, ay talagang patuloy, amen, na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat mga minamahal, ang kagandahang loob ng ating dakilang Diyos habang tayo po ay patuloy na naglilingkod sa Kanya, patuloy din po ang kagandahang loob ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sabi po ng banal na kasulatan, ano ang ating maigaganti sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon? Amen? Ang tanging nating may gaganti, sabi nga po, ating kukunin ang saro ng ating kaligtasan. Amen? Ating ipagtatrabaho yung ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Amen? Tayo po ay laging dadalo sa gawain ng ating dakilang Diyos na atin pong huwag pabayaan, mga minamahal, amen? Huwag nating pabayaan yung ating pagkakatipon, amen? Sapagkat malapit na po, mga minamahal, ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen? Hindi alam kung anong araw ang pagbabalik, kaya dapat
lagi tayong handa, mga minamahal. Amen? Laging handa upang tayo po, mga minamahal, ay makasama sa pagdagit ng mga banal. Amen? Ang ginadagit lamang po, ang nararapture lamang po, yung mga perpekto. Dito tayo piniperpekto ng ating dakilang Diyos. Amen? Sapagkat tuwing tayo dumadalo, ating nararamdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, tayo hinuhugasan ng banal na dugo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya't mga minamahal, tayo po ay lagi po, mga minamahal, laging maghanda, mga minamahal. Amen? At tayo po ay magpupuri, mga minamahal, yan ay ating unang isasagawa. Amen? Sa oras na ito, mga minamahal, tayo binigyan ng bibig upang umawit ng mga papuring awitin, kamay upang ipalakpak, gamitin sa pagpalakpak, mga minamahal, ang ating katawan sa pag-indak, sa pagsayaw na makalangit na sayaw, mga paa, sa pagtalon, paglundag, mga minamahal. Amen? At gagawin po natin ito nang may kagalakan, mga minamahal. Amen? Hindi nang may kalumbayan, nang may kalungkutan. Kailangan may kagalakan, mga minamahal. Amen? Sapagkat walang puwang ang kalungkutan sa bawat Kristiyano, mga minamahal. Amen? Sapagkat napagtagumpayan ng lahat ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Gaya din po natin, nasa atin ang kapangyarihan ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Lahat ay ating magagawa doon sa nagpapalakas sa atin. Meron tayong mga problema, mga suliranin sa buhay, tayo po'y dumaranas ng mga pagsubok, kayang-kaya natin yan, mga minamahal, lagpasan sa tulong at habag ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Subalit sa mga oras na ito, atin po munang gagawin kung ano ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Kalooban ng ating dakilang Diyos, atin siyang pupurihin, mga minamahal. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamalaking Jesus, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, itaas ang dalawang kamay, tayo po'y sama-samang manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingin po ang patnubay at gabay ng ating dakilang Diyos na tayo po ay samahan sa araw na ito ng ating pananambahan. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, maraming pong salamat po, mahal na Panginoong Jesus, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Marami pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa pag-iingat po sa bawat sa amin, at kami malwalhating nakarating sa dakong ito. Kami po ay buong puso na nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, patuloy mong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang pong buong sangbahayan. Langisan mo po, umahal na Panginoong Jesus, ang bawat yugto po ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na iahayag ng mga pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin, alip po sa iyo, mula sa mga pinagpalang kupunan, beloved Jesus Finest Generation Choir, sa aming pagbibigay namin kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offering, higit sa lahat sa iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw nito. Sa amin pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay po patungo sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas pa ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain, ilayo mo po sila sa lahat ng kapahamakan, disgrasya, aksidente, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Aming hinihiling umalapang Jesus ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kami lahat, mahal na Panginoong Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Panginoong Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayat lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po, mga minamahal, ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay pangunahan po ng ating pong beloved Brother Joshua Villaruz para po sa ating pong joyful song. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes
pangunguna sa ating MC. At bago tayo darako sa ating pagpupuri, sa ating pinakamamahal pinso sa joyful song, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamahal na pinsus. At aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor, Waldo Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutan turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linis Almeda, and their beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, at Vice Nier, at ganun din mga minamahal ay sa inyo, mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga baguhan, kay welcome na welcome sa gawain natin pinagkamamahal pensus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Aking pinapabot ang aking pagbati kung ano mang oras sa inyong mga minamahal. At muli ay aking pinapabot ang pagbati ng happiest birthday sa beloved daughter nating beloved ordained preacher, ating beloved Ate Vice. Happy birthday po, Ate Vice, at patuloy kalakasan, kalusugan, buhay, ipagkaloob na ating beloved ng ating mahal na Panginoon para sa inyo, at patuloy na espiritual na pagpapala. At mga minamahal, sa oras ito ay darako tayo sa ating pagpupuri, sa ating pinakamamahal sa mga joyful songs. Tayo muna imawig ng isang malumanay na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Pupurihin namin ang iyong pangalan, awitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilang mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin
ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin, kadakilaan mo sa amin, kadakilaan mo sa amin. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, my dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, dearest Jesus. Love you more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or tongue can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or tongue can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or tongue can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts
up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or tongue can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Give it to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall Thou hear in the morning. Mother is Lord, in the morning will I direct my prayer unto Thee and will look up. Give it to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall Thou hear in the morning. Mother is Lord, in the morning will I direct my prayer unto Thee and will look up. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us
us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. If you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. Love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. If you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan ay iyong lukulukan, buong daigdig man ay iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos, kami nagpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos, kami umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap
awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos, kami nagpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos, kami maawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroroon saan mang dako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan na iyong luglugan, buong daigdig man na iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos, kami nagpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos, kami umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos, kami nagpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos, kami maawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung iisipin ko lahat ito, tunay na kahit dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na. Maraming ka nang makikita, tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Naman
ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka din sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord, hallelujah. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Fool, a lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but they never have a tear until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never have a tear until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me, it's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me, it's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord,
Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, created me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Praise the Lord, hallelujah. Created me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Created me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Created me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me, Lord. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer, and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer, and bring the powers of darkness underneath my feet.
The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise coming King. Oh, glory, hallelujah, He's a coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, He's a coming King. Jesus Christ our Lord. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, He's a coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, He's a coming King. Jesus Christ our Lord. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. Name of Jesus, we have the sure victory. Victory is victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and all for me. Victory is victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and all for me. Victory is victory.
hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and all for me. Not by power, but by my spirit, say the Lord. It's not by might, nor by power, but by my spirit, say the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By my spirit, say the Lord. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. I shall not be moved. I shall not be moved like a tree flooded by the water, Lord. I shall not be moved. I shall not be moved. I shall not be moved like a tree flooded by the water, Lord. I shall not be moved. Jesus is my Savior, I shall not be moved. In His love and favor, I shall not be moved like a tree planted by the water, Lord. I shall not be moved. Oh, I shall not be moved. I shall not be moved like a tree planted by the water, Lord. I shall not be moved. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be come from the east, they'll be come from the west, they'll be come from the north, they'll be come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be come from the east, they'll be come from the west, they'll be come from the north, they'll be come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cheery. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes, it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word is divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word is divine. Every promise in the Bible is mine. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee.
I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the
sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamal ng suset. Dito nagtatapos ang ating pag-awitan sa joyful songs na alay lamang para sa ating pinakamamal ng sus. Tayo naman ay darako sa ating kasadwa pag-upuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, ay aking nahiling na tayong lahat ay muling manalangin na pang tayo samahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Mapagpala namin, Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Pensus, sa unang ng beloved Pastor Valdez Estrada Almeda. Maraming salamat sa pagpalang pinagkalam sa amin muli. Sa po ito, sama-sama ka naming mapapurihan, malulhatin, masamba, at mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan at bago kami darako sa aming pagpupuri. Suyo kami lahat ay minsan na pala malapit sa paanan, nagsusumawa, nagsisisi, sang kami nasumpungan sa pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang. Ito may salita sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng ibang negosyo magsukrus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sinasamang malpensus, aming pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga solemn songs. Kabagan mo kami, kailangan ka namin, minsan ang pasamaan mo kami, malpensus ng isan, ang mga papuring uwit namin iali para lamang sa iyo, kasangkapan mo gamitin, magsilbing ng espiritual na pagkapalat, tanggapin mo ang mga pagpupuring namin sa iyo, aming kamapalugdan, mapansus at aming dadalangin sa aming kapatiran. Naghahanda pa lamang sa mga oras ito, ikaw mag-provide sa kanilang magagamitin, pamasahit, mga sakyan. Ingatan mo ang mga anak sa kanilang pagdako, malpas paratingin ng malawalhati at itas yung bahay sambahan. Hallelujah, pagpalay mo kami, malpas susibus mo sa aming kalagitnaan na pagpupuri ang iyong napakatamis at balapasensya, sundalan, beloved Pastor Valdez Estrada Almeda. Amin ang nakinagatugunan ng aming madalangin habang sama-sama namin pinapalayas natin ang sinasaway lahat. Itinatawi mga demon digaw na kayo mga adlong mapalakas sa pagpupuri, lumayas kayo sa pangas kason in Jesus' name. Hallelujah, we bind the paradise kason in Jesus' name. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo papatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalpos sa mga solemn songs at tayo pangunahan natin beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Kalbis po, beloved Brother Joshua Villaruz, purihin po ang ating pong pinakamamal na Panginoon. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay patuloy pong magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po ay makipag-usap sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pamagitan po ng ating pong mga papuring awiting iaalay sa ating napakabait na Diyos na buhay. Amen. You do miracles so great.
no one like you. No one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. You changed my life, Lord. I know you really care for me. Hear my call, Father, hear my call. When things seem so wrong, your presence makes me strong to face the triumph, so I may go on. 'Cause when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you dare to comfort me. When I feel down, you lifted me up. And when I'm in doubt, you open up my eyes. Show me the way, Lord, to be near you, Jesus. When you master way, Father, when you mountains, teach me all the days of my life to do the things you want. Cleanse me and purify my heart. 'Cause when I'm weak, you give me strength. When I'm lonely, you dare to comfort me. When I feel down, you lifted me up. When I'm in doubt, you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely,
'Cause when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you dare to comfort me. When I feel down, you lift me up. When I'm in doubt, you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you dare to comfort me. When I feel down, you lift me up. When I'm in doubt, you open up my eyes. Panahon nga lumipas, unang pag-ibig ko'y nalamig. Buhay ko'y nakiayon sa layaw na daigdig. Sakit ang naidulot sa tuwing nawawalay. Sa iyong mga utos, nandiyan ang pagsuway. Sa piling mo may kapahingahan. Ang iyong habag laan sa'kin. Awa mo aking kilig, pagkat ang tulad ko basahan sa iyong paningin. Kahit na marumi anak ang turing sa'kin, ako'y tinanggap mo. Buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawain. Malihis man ang landas, siya'y naghihintay pa rin sa iyong pagsusumamo. At iyong pagbabalik. Mahal ka ng Diyos, mahal na mahal. Di niya hahayaan mahiwalay ng lubusan. Sa piling mo may kapahingahan.
marumi anak ang turing sa'kin. Ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawain. Sa piling mo may kapahingahan. Ang iyong kabalaan sa'kin, awa mo aking hiling, pagkat ang tulad ko basahan sa iyong paningin. Kahit na marumi anak ang turing sa'kin, ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawain. Panahon nga lumipas, unang pag-ibig ko'y nalamig, buhay ko'y nakiayo sa layo ng daigdig. Sakit ang naidulot sa tuwing nawawala. Sa iyong mga utos, naniyan ng pagsuway. Sa piling mo may kapahingahan. Ang iyong habalaan sa'kin, awa mo aking hiling, pagkat ang tulad ko basahan sa iyong
Now I feel that I belong. You gave me home, so I'll never be alone. So I make this song just to let you know how I feel. Just for you, my Lord. So I sing this song. Listen to my song, song of praise, just for you. Buong akala ko ay wala nagmamahal. Kung nalulungkot ay walang dumaraman. Nang makilala ka, buhay ko ay sumigla. Binigyan mo pa ako ng pag-asa. Ang awit na ito ay nilikha ko mula sa puso. Para lang sa'yo, ihahandog sa'yo. Ito'y pakinggan mo ang pagpupuri sa iyo. Ang awit na ito ay nilikha ko mula sa puso. Para lang sa'yo, ihahandog sa'yo. Ito'y pakinggan mo ang pagpupuri sa iyo. Kung akala ko ay walang nagmamahal, kung nalulungkot ay walang dumaraman. Nang makilala ka, buhay ko ay sumigla. Binigyan mo pa ako ng pag-asa. Ang awit na ito ay nilikha ko mula sa puso. Para lang sa'yo, ihahandog sa'yo. Ito'y pakinggan mo ang pagpupuri sa iyo. Ang awit kong ito ay nilikha ko mula sa puso. Para lang sa'yo, ihahandog sa'yo. Ito'y pakinggan mo ang pagpupuri sa iyo. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taas na. Sa umaga at sa gabi hahayaan ang iyong kagandahan noon, katapatan
buhay. Nagagalak ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa, Panginoon. Bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. Sa aking kalungkutan, ikaw ang karaman. Kabutihan mo sa akin di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nakulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Yesus. Mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nakulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig
inaasam. Ako ay tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Yesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iningatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Yesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Yesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Ako'y hinango mo, ako'y hinango mo sa dusa. Sa sala kong gawa, ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagbis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, o Diyos. Ikaw ang nagbigay ng lingding, bagong pag-asa sa akin naghihintay. Hindi masayod ng pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong inilikha. Kay sarap ng damhin, pag-ibig mo sa'kin ay tunay. Di mapapantayan kahit ano pa man, Jesus. Ikaw ang lahat.
masayo ng pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Pupurihin na ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin, aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin na ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin, aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na
face to face, and the earth will shake as your word goes forth, and the heavens will tremble and fall. But let me say how much I love you, oh my Savior, my Lord and friend. Just let me hear your kindness whispers as you gently call my name, and let me see your power and your glory. Let me feel your spirit lead. Let me find you in the desert, till this sand is holy ground, and I am found completely surrendered to you, my Lord and friend. So let me say how much I love you. With all my heart, I long for you, for I am caught in this passion of knowing this endless love I found in you, and the depths of grace, the forgiveness found, to be called a child of God. Just make me say how much I love you, oh my Savior, my Lord and friend. Oh my Savior, my Lord and friend. Oh my Savior, my Lord and friend. Sa aking kahinaan, kung palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan, pag ikaw ang laging kaakbay. Buhay ko pag nagwakas, ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uwi sa bayan Manila. Oh Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo, noong nag-iisa. Buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay, sinikap kong lutasin
ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binusbos ng pag-asa. Hirap man suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Kamangha-mangha, oh, ang pag-ibig mo, Jesus. Ang iyong pangako, maging pagsuyo'y laging totoo. Di magmamaliw ang iyong pag-iliw. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha, kamangha-mangha. Oh, ang pag-ibig mo, Jesus. Ang iyong pangako, maging pagsuyo'y laging totoo. Di magmamaliw ang iyong pag-iliw. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha. At kay ganda ng iyong mga gawa, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang mga biyaya mo sa'kin. Kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo'y aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa'kin. Kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. Pagkat hininga ng buhay ko'y sa Kanya nanggagaling. At sa Kanyang mga latay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig. Kay Jesus umiibig.
hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipintig, kay Jesus umiibig. O kay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipintig, kay Jesus umiibig. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. I fooled a lot of friends of mine. They thought I had a peace of mind, but I never had a tear till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. But you just get a bit tired of falling around. Well, you try to love the way through life, but you're not getting round. Oh, why not try the Lord today and ask Him in your heart to stay, and you'll find Jesus' love to be the greatest thing that you ever found. And I say, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ng tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Amen, hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. We come to glorify His name, we come to glorify His name.
We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah. He's the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah. He's the coming King. Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of there is Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of there is Jesus, we have the victory. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Hallelujah. Let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us sing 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 and praise the Lord. Oh, let us dance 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 and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Let us shout, hallelujah. Let us shout and praise the Lord, hallelujah. The Lord, oh, let us shout and praise the Lord. I feel the love of Jesus, and that's all right. I feel the love of Jesus, and that's all right. I feel the love of Jesus, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's all right. I feel the Spirit clapping, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's all right. I feel the Spirit dancing, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit shouting, hallelujah. Shouting, and that's all right. I feel the Spirit shouting, and that's all right. And that's all right, all right. It's the Holy Ghost. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy
Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na napakabuti po ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tunay mga minamahal na talagang sa bawat isa sa atin talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At welcome po ang bawat isa sa ating midweek worship, mga minamahal na talagang isa na ng mga pribileyo sa bawat isa na tayo ay magkapagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang isang mapagpalang hapon sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Wilder Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida children, grandchildren, at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida na hindi natin makalimutan hanggang sa mga oras na ito. At isang mapagpalang hapon sa ating mga bisita. Kung mayroon po tayong bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At isang mapagpalang hapon sa ating mga visitors kung mayroon po tayong mga bisita, at maging sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube magmula sa Luzon, Visayas and Mindanao at sa buong Asia at sa iba yung dagat. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos at talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat isa sa atin at ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating mga pastoral workers, sa lahat ng manggagawa, sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at atin pong pinapaabot po ang isang mapagpalang kaarawan po sa ating sa beloved daughter po ng ating beloved ordained preacher, sa ating beloved sister Divine Grace Nierb. Happy birthday po. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa oras na ito tayo po ay dadako mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, dahil ang sabi po dito mga minamahal sa aklat po ng Matthew chapter 24 verse 14, ang sabi po dito, "And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come." At ipangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatutuo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayoy darating ang wakas. Amen. Supurihin ang ating dakilang Diyos na sa oras na ito na sinabi sa salita ng ating dakilang Diyos ay darating ang wakas, ngunit bago darating yung ang sinabi po dito na magpatutuo sa buong sanlibutan, na kahit tayo po ay nandito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, ang ating patutuo po, ito po ay napapanood po ng buong mundo, ng buong sanlibutan through live webcast, Facebook and YouTube. Amen. So talagang ating pinaghahanda po ang ating mga pinagpalang mga kapatid po na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pong pinaghahanda po ang ating beloved brother June Sabangan, at ating pinaghahanda din po ang ating beloved sister Jaylee Ferrer, at sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. At ang panghuling magpapasalamat po sa ating dakilang Diyos na ating pinaghahanda ang ating beloved sister Lina Perez. Amen. Praise the Lord. Sila po mga minamahal ang pinagpalang magpapasalamat sa araw na ito. Minsan po ating palakpakan ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Supurihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at atin na pong formal na buksan
ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At kung nakahanda na po ang ating Brother June Sabangan, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po. At sundan po siya ng ating beloved Sister Jilly Ferrer. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan kung paano po pinagpala ang ating beloved kapatid. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Evangelist Wilde Almeida, at ganun din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida, ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral worker, at sa ating mga beloved na elder na kapiling natin ngayon, sa inyo mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang hapon na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon para mabigyan ng pasasalamat at luwalhati. Bago po ako magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, ay binabati ko ang ating beloved Sister Divine ng happy birthday po sa kanya po. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos din po ang Jesus Miracle Crusade ng krusada sa dako ng Luneta taong 1992 po, kung saan ako'y nasa kasalukuyang nasa Dambuhan Reliyon na aking nakagisnan, na kung saan ang pinapaniwalaan ko noon ay mga santo-santo. Kaya nung ako'y nagawi rito sa ganitong gawain, ay ganito na lang po yung pagtataka ko, dahil sa uri ng pagpupuri nila. Pagpupuri dito ay kakaiba, sabi ko sa kanila, dahil nakikita ko na nandyan na sila nagpapalakpakan, nag-iiyakan, sumasayaw. Sabi ko, bakit iba yung kanilang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon? Ganun pa man, sabi ko sa aking sarili na dahil sinabihan ako ng aking mga unang Kristiyano na nakadalo dito sabi niya, diyan ka lang at makinig ka sa mensahe ng ating beloved pastor, balang araw ikaw din po ay pagpapalain. Sabi sa akin, nandyan nainip talaga ako noon, talagang nagtiyaga rin ako sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon para ako'y pinagpala niya at buksan ang aking puso't isipan sa buong katotohanan. Kaya nung nagtagal ako rito sa gawin na to, ako'y dumadalo rin ng tuwing service. Talagang nandyan din yung katigasan ng aking puso, dahil matagal din po akong nakumberte, dahil hindi pa ako agad na nagpabautismo. Sabi ko, tingnan ko muna yung mga bago ako magpabautismo. Sabi ko, kailangan ma-prove ko muna sa aking sarili na talagang buhay ang Diyos sa gawain ito, dahil sa kanilang mga patutuo noon, talagang nandyan din na hindi rin ako naniniwala sa mga patutuo nila. Akala ko lahat ng mga nagpapatutuo sa harapan ay binabayaran nila, dahil napaka-imposible po yung mga patutuo nila. Makikita mo ang karamdaman nila, hindi lang basta-basta karamdaman, dahil sila ay mga kanser, mga bulag, mga pilay. Yan po ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nung una talagang nagduda rin po ako sa gawain na to. Ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon, dahil nandyan ang panalangin ng ating beloved pastor sa bawat kaluluwa. Nandyan na napasama ako sa panalangin ng ating beloved pastor. Talagang nandyan na, sige, nagtiwala ako sa gawain na to hanggang sa naniwala na ako sa gawain na to, hanggang sa tuloy-tuloy na akong dumalo dito sa ating gawain. Noon, nasa dako pa to ng Maynila, wala pa itong mga outreaches. Sadyang napakahirap din yung pagdalo doon, dahil napakalayo po ng mga church noon. Ngunit nandyan ang kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, na talagang nagtiyaga ako at sinundan tong gawain na to, hanggang sa ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit dumating ang pagkakataon na nandyan na panalamig ng isang Kristiyano, at ako'y
nalamig po sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung habilin ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo, yun po ay ginawa kong 1 beses lang, nag-Sunday Christian lang po ako. Hindi yun nagtagal, ako'y pinaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. 2011, nung ako'y na-diagnose ng napakataas po ng aking BP, ang aking BP noon ay umaabot siya ng 181/10, nandyan na mild stroke pa po ako noon hanggang sa ako'y nagawi sa ospital. Ngunit naalala ko yung aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang aking mga kainaan, talagang nandyan na napalalahanan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan na nagsisimuli ako sa aking mga nagawang kasalanan. Sabi ko noon, sabi ko, mahal na Panginoon, ibalik mo uli yung dati kong kalakasan ng pangangatawan, muli akong maglilingkod sa iyo. Yung dati kong ginagawa, yun po ibabalik ko. Magamat pinayuhan ako ng bawal akong mag-overnight dahil sa hindi daw yung maganda na mag-overnight, ganun na napakatas ang dugo mo. Ngunit yun po ay lahat ng ko talagang nandyan na inilagak ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, pinagkatiwala ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, ikaw nang bigay sa akin, ikaw rin ang mag-aalis hanggang sa ako'y nagsisi, nag-ayuno, magamat nandyan ang pag-ayuno na pinayod ng mag-ayuno ng manalangin at magsisi sa aking mga kasalanan, sa aking mga nagawang kasalanan at pagkukulang. Nandyan na unti-unti nang ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoon ang dati kong kalakasan ng pangatawan. Ang dati kong high blood to, magabat na pinayuhan ako na mag-maintenance, yun po ay hindi na ako nag-maintenance, yan po ay binalik na ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pagdalo ng Wednesday, talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na lagi kong sinasabi sa aking bagamat napakadaming trabaho na dapat kong iwanan, talagang nandyan na inuuna ko ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil sabi ko yung pangako ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung pagbabalik ko, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pag-iingat sa akin. Talagang na dumating yung pandemya, talagang nandyan na hindi nagpabaya ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na siya palagi ang nangunguna, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po sa pagdakila niyang pag-iingat mula sa aking beloved na asawa, nasa dako ng ibang bansa, sa aking mga beloved anak na sa dako ng Cavite. Magabat ako'y nag-iisa na lang dito sa Pangasinan, nandyan na hindi ako pinapabayaan ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na talagang napag-abuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ng ating beloved kapatid ay talagang natagpuan niya ang banal na gawain na talagang dati talagang hindi naniniwala. Ngunit nung makita ang himala ng ating dakilang Diyos, ang ating beloved kapatid ay talagang patuloy na dumalo at talagang nagpabautismo sa tubig sa magkapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating beloved kapatid, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Gile Ferrer. At maghanda po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa tutong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda. Lagi rin po nating inaalala ang mga turo at aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Ako po yung lubos-lubos pong bumabati ng isa pong magandang hapon na po sa atin pong lahat. Amen. Tunay nga po na samantalahin ko nga rin po ang pagkakataon pong ito mga minamahal para batiin po ang nag-iisang anak po ng atin pong beloved ordained preacher na si beloved Sister Vines Nier po ng isang happy birthday. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong Amen. pinakamamahal Praise the po ng Hesus na naririyan nga po na sama-sama pa rin po tayong nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay nga po na ipinagpapasalamat
pagpapasalamat ko rin po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po, maalala ko po mga minamahal, ngayon nga po ay June, July po mga minamahal, naririyan nga po na tag-ulan po ito mga minamahal. Alam niyo po, maalala ko po ang patotoo po namin mga minamahal dahil nga po ang akin pong mahal pong kapatid po mga minamahal. Last year po mga minamahal, nitong mga ganitong mga buwan din po ay isa po siya sa mga nakaranas po na madapuan po ng dengue po mga minamahal. Alam niyo po, ang akin pong mahal po na kapatid mga minamahal, naririyan nga po na nawalan na po siya ng lakas po mga minamahal ng mga panahong yun. Tunay nga po na bilang tao po mga minamahal, naririyan po ang pag-aalala po sa amin po mga minamahal. Ngunit ang himala po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking pong kapatid ay pinagaling, kaya tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maalala ko nga rin po mga minamahal, nung panahong yun po mga minamahal, ang akit pong, nung nagka-dengue po ang akit pong mahal na kapatid, naririyan nga po na meron rin po siyang kasabayan po mga minamahal na kakilala rin po ng akit pong mahal na ina po mga minamahal. Alam niyo po sa kasamaang palad po mga minamahal, ang bata po na yan po mga minamahal ay hindi nga po niya na-survive yung dengue po mga minamahal. Ngunit ang akin pong mahal na kapatid, naririyan nga po, tunay pong pinalakas ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Kaya Hallelujah. tunay pong ipinagpapasalamat ko po yan sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pagpapala po mga minamahal. Naririyan nga po mga minamahal na ang akin pong mahal po na ina at akin pong mahal po na ama. Naririyan nga po na araw-araw po mga minamahal, sila po ay nagbabiyahe po mga minamahal. Naririyan nga po na kung sino-sino rin po yung nakakahalubila po nila mga minamahal. Alam po natin na nasa gitna pa rin nga po tayo ng pandemya ngayon po mga minamahal. Kaya alam niyo po mga minamahal, naririyan nga po na hanggang ngayon po, meron pa rin pong takot po mga minamahal sa mga puso po ng mga tao. Ngunit ang tunay ko pong pinagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ay hanggang ngayon po, naririyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po yan at ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang mga pagpapala po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa tuwing nga pong ipinagbubulay-bulay ko nga po mga minamahal ang lahat-lahat po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa amin pong buhay. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po na kulang po talagang isang buong gabi, isang buong linggo po mga minamahal para mo mapag-usapan kung gaano po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po, bagamat po hindi po karapat-dapat po mga minamahal, naririyan nga po na meron pong mga pagkukulang po mga minamahal. Ngunit nirarapat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang inyo pong abang lingkod upang magamit po sa kanya pong banal na ubasan. Kaya tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagpapasalamat ko rin po ang lahat-lahat po ng pagpapala, sa pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit po sa lahat sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat-lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Gilly Ferrer sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon na tunay mga minamahal. Yung mga sakit na yan, yung mga karamdaman na yan ay talagang sangkap yan sa buhay ng Kristiyano. Ngunit sa ating buhay, ang napakaganda pag tayo ay nagkaroon ng mga bagay na yan, mayroon tayong malalapitan, mayroon tayong buhay na Diyos na magpapagaling sa ating karamdaman. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tuloy-tuloy na po tayo sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patuto po. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Brother Mario Fernandez at maghanda po ang ating beloved Sister Lina Perez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. At ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanila pong beloved daughter. At sa inyo po lahat, kung minamahal kong kapatiran, magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Minamahal, ating pong binabati ang ating beloved Sister Bai sa kanya pong kaarawan sa ngayon minamahal.
na siya po ay bigyan pa po ng mahabang buhay, minamahal. Mga minamahal, nung ako po ay hindi pa nakakilala sa ministeryo, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawa ang unang nasave po, minamahal, sa aming sambayan, na siya pong nagdala po dito sa akin sa katotohanan, minamahal, na siya pong unang nasave, minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na noon po, minamahal, nung ako po ay hindi pa nakakilala, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Andyan ang mga bisyo ng araw, minamahal, mga pag-inom po ng alak, mga pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Na noon po, minamahal, dahil po sa katigasan ng aking puso't isip, minamahal, na hindi ko po sinusunod yung advice po ng aking mahal na asawa. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa kanya pong walang tigil na panalangin po, minamahal, na ako'y makumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po isa rin po kanyang panalangin na ako'y makasama niya noon, minamahal. Hanggang sa kalaunan po, minamahal, nung kami po ay kinahabagan po na pinagkalooban po ng sasakyan tricycle, minamahal, aking pong inahatid po siya dito sa ating banal gawain, minamahal. At yan din ang isang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal. Dahil po akin din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal. Andyan na aking pong naririnig lahat ng mga sinasabi dito, minamahal. Kahit ayan din ang isang bagay na aking natutunan noon, minamahal. Andyan sa kalaunan po, minamahal, dahil po siya po ay aking hinahatid at sinusundo, minamahal. Taong 2003 po, minamahal, nung ako'y sumundo dito sa ating banal gawain. Andyan, minamahal, na ako po'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarna po ng sasakyan tricycle noon, minamahal. Nakasalukuyang 3 buwan pa lamang noon ang aking minamahal yung tricycle noon, minamahal. Napaghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, na ay nasa aking likuran, sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. Na kanya pong nabasa yung ating signboard po dyan sa labas, minamahal. At nung araw na yon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ligtas niya po sa amin nung araw na yon, minamahal. Andyan din, minamahal, sa amin pong barangay din po, minamahal, na hindi ko rin sukat na kalaing pangyayari, minamahal. Andyan na may kasiyahan po, minamahal, na hindi ko rin akalain na pangyayari, minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yon, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yon, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagligtas niya po sa amin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay na nag-iisa, minamahal, na bagamat ako'y nag-iisa sa aking tahanan po, minamahal. Andyan na ako'y pinag-iingatan din po na ating pinakamahal na Panginoon sa araw at gabi sa aking pagkagising, minamahal. Diyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat-lahat po na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon, mula sa financial, physical at higit sa pagpalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung mga buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez na talagang tunay na napakabuti po ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Lena Perez. At maghanda po ang beloved choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pasasalamat, pagluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. At dobling paggalang po ang aking pinapaabot sa ating minamahal at ginagalang ni Evangelista Will de Estrada Almeda sa mga turot aral na iniwan sa atin na ating minamahal na Assistant Pastor na hindi natin makakalimutan. Hallelujah, na ating minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeda, sa buong Almeda family po, at sa ating pong mga minamahal na manggagawa sa pangangisiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa mga elders po na ating kapiling sa araw na ito, sa inyo pong lahat, mga minamahal kong mga kapatiran. At bago ang lahat, bumabati rin po ako ng happy birthday po sa minamahal na anak ng minamahal nating beloved ordained preacher, beloved Sister Vines. Amen. Happy Praise birthday the Lord. po. At aking pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang pagkakataong ito na muli po niya akong tinawag pang magpasalamat sa kanyang banal na harapan. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Unang-una ang pagbabago po niya sa aming pong buhay. Hallelujah. Sa kapayapaan na ipinagkalupo niya sa aming tahanan, sa aming puso at isipan, mga minamahal. Ito po yung aking taus-pusong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa pagbabago po niya sa amin, mga minamahal, sa akin, hallelujah, sa nadati-rati rin po mga minamahal, isa rin po ako mga minamahal sa mga sunod sa layo ng mga makasalibutang gawain, mga minamahal, subalit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, isa po kami mga minamahal sa naabot ng panalangin ng ating minamahal at ginagalang ni Evangelist Pastor Will de Estrada Almeda. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal, hallelujah, ang kagalingan mga minamahal dahil ng aking karamdaman mga minamahal dahil nung nakaraang linggo po mga minamahal, hallelujah, nagkaroon po ako mga minamahal ng skin allergy, mga minamahal. Ilang araw ko po itong ininda, mga minamahal. Umpisa po mga minamahal, parang kagat lang po ng langga, mga minamahal. At hanggang sa hindi ko mapigil ang mga minamahal na ito'y kamutin, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa pagising ko ng umaga, mga minamahal. Pulang-pula na po mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa naging pangalawang araw po mga minamahal, kasing laki na ng palad ko mga minamahal dito po sa aking leeg, mga minamahal. Pulang-pula po, parang hinog na kamatis po mga minamahal. Hindi ko po alam kung bakit. Hallelujah. Hanggang sa ito po mga minamahal ay nagtutubig. Hallelujah. Yung skin allergy ko po na yun mga minamahal. Hallelujah. Sobra pong kati at tunay pong mga minamahal, para akong lalagnatin na hindi ko po maintindihan ang aking sarili. Sa tuwing nasasagi po mga minamahal ng aking buhok, ito po ay kinikilabutan po ako sa sobrang kati mga minamahal, maging sa aking damit, mga minamahal, hallelujah. Subalit ang tangi ko pong ginawa mga minamahal, nanalangin, nagpuri, nagsisi sa lahat ng aking mga pagkukulang, pagkakamali sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God. Hanggang sa ilang araw ko po mga minamahal, nung last Sunday po mga minamahal, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, after po ng service natin, nung last Sunday po mga minamahal, hallelujah, tunay po na nagpalehans po ako mga minamahal, hallelujah, sa kahabagan at awa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa akin, hallelujah, sa unat panalangin na ating pong minamahal at ginagalang ng Evangelista Will de Estrada Almeda, kabalikat ng kanyang buong pamilya at sa lahat po ng ating mga minamahal na manggagawa, sa habag at awa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pag-uwi ko po ng Sunday mga minamahal, hindi ko na po naramdaman yung kate mga minamahal, hallelujah, hanggang pagising ko po ng umaga ng Lunes mga minamahal, hallelujah, tunay po mga minamahal na tuyong-tuyo na po na parang walang nangyari sa aking leeg mga minamahal, hallelujah. Lubos po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa kagalingan ng pinagkulob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil po ilang gabi po mga minamahal, sa tuwing natutulog po ako mga minamahal, nilalagyan ko po ito ng damit o kaya towel po mga minamahal, dahil para pong pawis mga minamahal tumutulo, hallelujah. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na wala po akong ginamit na anumang uri ng gamot, mga minamahal. Tunay po na pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Hallelujah. Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah.
At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal sa araw-araw na pag-iingat, paggabay po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming pong buhay. Hallelujah. Sa mga biyaya, pagpapala na aming natatanggap sa araw-araw, sa aming kalakasan, mga pagpapalang pinansyal, material, pisikal, at higit sa lahat sa spiritual. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay mga minamahal na talagang ang ating beloved kapatid magmula nung makilala ang ating dakilang Diyos ay talagang nagkaroon ng kapayapaan. Amen. Dahil kung sa ating buhay punong-puno ng kaguluhan pag ating tinanggap, natagpuan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay ay magkakaroon tayo ng kapayapaan dahil sa sinabi sa salita ng Diyos na His name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, and the Prince of Peace. Siya po ang prinsipe ng kapayapaan, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tunay ng ating beloved kapatid. Talagang lahat ng kanyang karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at dyan na po natatapos ang mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat po ay tumayo at habang naghahanda ang ating mga beloved choir, tayong ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise Thy coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise Thy coming King. Oh, glory, hallelujah, the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, the coming King. Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. We have the victory. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan po ang ating mga beloved choir na alay na papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Beloved brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Youth, Singles, and Jesus Finest Generation Choir, kami po ay taus-pusong bumabati po sa ating pong beloved Ate Vines Near ng isang happy birthday po. Our Father,
Hallelujah! Even oh God, we worship you, Lord God Jesus. Hallelujah, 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 even oh Lord.
We worship you, Jesus. Mga minamahal, bago natin awitin at huling awitin natin minamahal na mga awit, minsan pa tayong dumalangin na may pagsisisi. Let us talk to our dearest Jesus, our dear God, na tayo po'y mapatawad. Napakalawak ng pangunawa, pagmamahal ng mahal ng Panginoon. Ano man ang ating nagawang mga pagkukulang, maya-maya tayo po ay nagkakasala, nagkakamali. Ang kanyang kahabagan, ang kanyang pagpapatawad ay palaging nariyan. Opo, nakilala, mapagpala namin Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Yesus. Muli sa hapong ito, ayaw namin pa na Panginoon na sumamba na may kabigatan ng aming mga puso, mga isipan, dala-dala, mga bagahi na hindi na namin kaya, Mana Panginoon. Nanikluhod kaming lahat, nagsusumamo, na sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, yung huling nilangisan sa aming papanahunan. Linisin mo kaming lahat, hugasan mo kami sa aming magkarumihan, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Minsan ang pag-ibuhos sa aming kalagitnaan, yung napakatamis na presensya na siyang kailangan ng bawat isa sa amin. Habang aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, Satan be frozen. Di mo sabihin, resist us out. And anoint this whole last song, O Lord God, in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang lakas sa akin, masaya ako sa aking tungkulin. Nang dumating man ang pagsubok, walang makapag-iwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa amin, masaya kami sa aming tungkulin. Luwas ang pag-ubok, walang hallelujah! Walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gaano man
tagapagligtas. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ko sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghihiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa pahanan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. God bless you, choir. Maraming salamat sa ating pinagmamahal na Panginoon. Bumalakpak po tayong lahat sa ating Diyos sa buhay. Everybody shout, praise the Lord! Walang hanggang pasasalamat ang palagi natin pinapaabot sa ating mahal na Panginoon, minamahal. Dahil tunay na ang Diyos ay mahabaging Diyos. Amen. Ang ating pinaglilingkurang Diyos ay kailanman hindi tayo matitiis anuman ang ating managawa ng mga pagkukulang, mga pagkakamali, nariyan ang kanyang pangunawa, ang kanyang pagpapatawad, palaging nariyan. Amen? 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 Palakpakan natin ng malakas ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Patuloy tayo sa ating banal na gawain at tayo po ay magpatuloy sa bahagi ng pagbibigay ng ating mga ikasampung bahagi at handog. Bago ang lahat, isang mapagpalang hapon ang aking pinapaabot sa lahat ng mga pinagpalang anak ng Diyos. Ating kapiling dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen. At kung may mga bisita po tayo, welcome po sa ating midweek service. Sa ating pong minamahal na mga kapwa manggagawa, ating beloved elders. At we give double honor and respect to our dearly beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda. We always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanilang mabutihing mga anak, mga apo at mga manugang, at sa ating mga webcast viewers sa YouTube at sa Facebook. Good afternoon na po. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Pamalakpak po tayo sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Tulad mga minamahal ng ating napag-usapan na Sunday,
Sinabi ng Galatians chapter 6 verse 9, "And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not." Tayo daw po, minamahal, ay huwag manghimagod sa gawa ng mabuti, paggawa ng mabuti, dahil ang Diyos, minamahal, sa tamang araw, panahon, ay magsiani tayo sa ating pong mga ginagawang mabuting ito. Isang mabuting bagay ang magbigay ng may katapatan sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Lalong-lalo na may malaki tayong kinakaharap ngayon. Kailangan ng ating iglesia ang suporta ng kanyang mga anak. Hindi lamang dito sa Pilipinas, sa ibayong dagat, mga kapatid natin na pinagpapala, kaya sila'y dinadala diyan sa mga lugar na kanilang kinalalagyan sa kasalukuyan dahil may plano ang Diyos. Pinagpala sila ng lubusan para makatulong sa kanyang banal iglesia. At ang krusada, maminamahal, na kinakaharap ay hindi basta-basta dahil tumatawid tayo ng dagat, sasakay tayo ng barko, at kung may pagpapala pa, aeroplano, yung pong mga kailangan talagang makarating at makabalik agad dahil napakalaki ang gawain natin dito. At siyempre po, pagka barko ng pag-uusapan, libo-libo na po ang ating hinaharap na gastusan, lalo na aeroplano. Paghahanda po natin, yung leaflets po natin na ginagawa, yung pong mga sound system para gagamitin doon dahil alam niyo naman po, remote area po yung lugar. Napakarami pong mga kaluluwang uhaw na uhaw sa salita ng Diyos. Sabi nga ng ating dearly beloved pastor, kahit magbabayad tayo 1,000,000 bawat isang kaluluwa ay gagawin natin. Kaya dito po, pinangungusapan ang mga anak ng Diyos sa pamagitan ng kanilang katapatan. Huwag daw tayo manghimagod sa paggawa ng mabuti dahil aani tayo pagdating ng araw. At nabanggit nung Sunday, maminamahal, sa exhortation for giving, nasa Malakay chapter 3 verse 16, na mayroon po tayong Book of Remembrance. Pag sinabi mong Book of Remembrance, mahal na Panginoon lamang ang nakakaalam doon, at higit pa sa libreta, bank book dito sa mundo, na anumang mayroon ang mga mayayaman. Doon, maminamahal sa langit, itong ating pagbibigay ng ika-10 bahagi handog ng may katapatan, higit po itong nare-record ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, may nanaginip, maminamahal, dinala doon sa impyerno. Mayroon daw pong swimming pool po doon at nakikita niya napakaraming mga Kristiyano na nakita niya, kasama niya ang naglilingkod dito sa ministeryong ito. Nagtatanong siya sa mga anghel, bakit may mga Kristiyano doon sa swimming pool? Espesyal yata na mention doon sa mga panaginip nila nung sila'y nandoon sa impyerno. Ang sabi ng mga anghel na nag-tutor sa kanila doon, nakita ninyo yung mga Kristiyano na yan. Bakit nandiyan yan sa swimming pool ng pagdurusa? Sila yung mga Kristiyano na kahit anong pangungusap patungkol sa pagbibigay ng ika-10 bahagi handog, binabaliwala nila yung pangungusap. Imagine, maminamahal. Ano pong indikasyon dito? Bakit yung mga nanaginip, yung mga nakikita ng vision, yung dinala sa impyerno, nakikita ng mga pangitain katulad nito? Ito po ay pagpapaalala para sa atin na ngayon bukas ang ating pandinig, ang ating mga mata, na hindi po natin pwedeng babaliwalain itong pagbibigay ng may katapatan dahil obligasyon po ito ng mga Kristiyanong binago ni Kristo, pinagaling ang kanilang karamdaman, pinagpala na sila ng lubusan. Mga negosyo nila, mga hanap buhay, pinagpala. Siyempre po, mayroon tayong obligasyon. Sabi ng Malakay chapter 3 verse 8 and 9, "Ye are cursed with the curse, we have robbed me.
Magnanakaw ang Kristiyano, ang tao na hindi nagbibigay ng kalakasampung bahagi at handog. Hindi po ako may sabing magnanakaw. Ang Biblia, nasa Malakay, chapter 3, verse 8. Sinabi diyan, maminamahal, will a man rob God? Ang sabi po ng mahal na Panginoon, yes, ye have robbed me. Sabi ng tao, wherein ye have robbed me? In tithes and offerings. Sa ikasampung bahagi at handog. Amen. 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 Ang sabi pa doon sa 9, ye are cursed with a curse, for ye have robbed me. Even this whole nation. Gusto ng ating mahal na Panginoon na maging tiyak ang kanyang mga tinubos. Dinala dito sa buong katotohanan. Nandito ka na rin sa buong katotohanan, tuparin mo na ang mga ipinag-uutos ng ating mahal na Panginoon. Kasama po ito sa pinag-uutos, ikasampung bahagi at handog, obligasyon ng Kristiyano na may patabi ang mahal na Panginoon, yung kanyang ikasampung bahagi at handog, wag tong galawin, wag tong pakialaman ng mga Kristiyano, bagkus dalhin ito sa bahay kamalig kung saan doon siya kumakain ng bagay espiritual. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Lucas 6:38, also magbigay ka at ikay bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. Dahil sa panukat na yung isukat, doon ka muling susukatin. May panukat, may tama pong basihan ang Biblia. Kaya nga ang propeta ng Diyos, tinuklas itong mainam, tinuro niya ang tama. Amen. 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan mo ang lahat ng utos ng mahal na Panginoon, pakinggan mo rin ang sinabi ng propeta ng Diyos. Sabi ng utos ng mahal na Panginoon, kung ako'y iyong iniibig, tuparin mo ang aking pinag-uutos. Anong pinag-uutos? Ibibigay ang ikasampung bahagi at handog. Sabi ng propeta ng Diyos, tumbasan natin yung ikapo. 10% na ikapo, tumbasan natin. Pantayan natin, another 10%. Kaya 20%. Marami pong nakikipag-aaway dito. Marami pong nakipagdiskusyon. Yung 10% nga daw ay napakalaki na, hindi na magagawa ng karamihan. Ano pa kaya ang 20% giving? Alam niyo po ang 20% giving sa mga baguhan lang yan? Hindi po yan ipinapairal sa ministeryong ito sa mga matatagal na Kristiyano. Dahil ang matatagal na Kristiyano ay umibig na sa mahal na Panginoon, hindi na sila nakukontento sa 20% giving. Ang ilan sa atin, hinamo na 30%, 40%, hati na sila ng mahal na Panginoon sa kanilang kinikita. Tingnan mo naman, maminamahal, paano sila inangat ng mahal na Panginoon sa kanilang mga hanap buhay. Paano sila tinaas ng ating mahal na Panginoon sa kanilang mga pagtatrabaho. Diyan sa Middle East, dumating ang mga manggagawa, mga ngaral, challenge sila, maminamahal, ng 50% giving. Habang nangaral ang mga mangangaral na ito, napaisip ang lahat ng mga nagtatrabaho. Diyan sa Middle East, ang sabi nila, grabe, andito kami sa strange country at napakalit ng aming sinasahod, pero bakit hindi namin subukan? Sinubukan nila. Kalahati binigay nila sa gawain ng mahal na Panginoon. Kalahati na lang natira sa kanila. Anong ginawa ng mahal na Panginoon? Nagpatotoo yung mga ordained preacher, yung mga preacher. Nagpatotoo yung mga kapatiran na hinipo at ginawa. Yung pagbibigay ng may katapatan at hati sila ng mahal na Panginoon. Nung binigay ito ng ating mga kapatiran, nagpatotoo dyan sa Middle East. Ang sabi nila, dati-rati mga ordinaryo lang kaming mga manggagawa. Pero ngayon, tinaas kami ng mahal na Panginoon, ginawa kaming supervisor, ginawa kaming mga manager. Maraming nagsitanggalan, maminamahal, ng mga trabaho. Dahil mga resisyon diyan, maminamahal, kung kanila pong mga lahi, siyempre papaboran nila. Pero ang himala ng mahal na Panginoon, ang pinapaboran, yung mga Kristiyanong nagbibigay ng hati na sila sa gawain ng mahal na Panginoon. Anong ginawa ng mahal na Panginoon sa kanila? Itinaas ang kanilang mga antas doon sa kanilang pinagtatrabahuan, nagiging manager, naging supervisor. Siyempre po, pag tumaas ang kanilang mga kinalalagyan, tataas din ang kanilang sahod. Ang sabi nila, totoo ang ipinapangaral ng ating mahal na pastor, na ipinapangaral ng mga ordained preacher, ng ipinapangaral ng mga beloved babies nila. Ngayon, maminamahal, nagtamasa yung ating mga kapatiran ng mga pagpapala. Ang sabi nila, sa karamihan, ang sabi nila, bonus na lamang sa amin yan.
pero napatunayan namin, totoo ang pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. Everybody shout, praise the Lord. Meron lang akong importanteng ihabilin sa lahat ng mga Kristiyano. Sinabi ng Malakay chapter 3 verse 10 and 11, dalhin natin ang ating buong ikasampung bahagi. Pag sinabing buo, kasama po ang handog sa kamalig dito, saan tayo kumakain ng spiritual na pagkain. Upang sabi ng banal na kasulatan, subukin natin ang mahal na Panginoon. Ang Diyos minamahal ay talagang nagpapasubok. At ang sabi niya, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang kalangitan, ang bintana sa kalangitan na isang pagpapala pa lamang ihulog sa atin, wala nang sapat na silid na kalalagyan. Ngayon, kaya pala marami tayong mga Kristiyanong nababalitaan na mga matitisurin, madaling masaktan kahit sa salita lang, dahil itong mga Kristiyanong ito ay maliwanag na hindi nagtatapat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Dahil kung nagtatapat ang mga Kristiyanong ito, ang sabi po ng banal na kasulatan, sabi ng mahal na Panginoon, sasawayin ko ang mga mananakmal para sa inyong mga matatapat. Sa mga matatapat lang. Hindi po sa hindi matatapat. Madali tayong masaktan. Makarinig lang tayo ng mga salita na hindi magaganda. Iira lang ego. Iira lang pride. Bakit? Hindi ka matapat, kapatid. Hindi tayo matapat, mahal na mga kapatid. Gusto ng ating mahal na Panginoon sa unang Korinto 4:1-2, datnan tayo ng mahal na Panginoon na kung ano ang kanyang inuutos, tinuturo sa atin through our dearly beloved parents in the Lord, na mga mangangaral, sundin natin ng 100%. Dahil ayaw niya ang kanyang pinagkatiwalaan ay masumpungang hindi tapat. Pag hindi ka tapat, mayroon kang paruroonan. Kaya nga, maminamahal, nakapagtataka. Sa salita, ma-offend ka. Ang mga Kristiyano maminamahal, patay na ang laman, nabubuhay na lamang dahil kay Kristo. Ano ba ang patay? Ano bang sinabing patay? Di ba ang patay, wala nang nararamdaman? Amen? Lalo na kapag matapat ka. Pag matapat ka, tatakpan ng mahalapin lahat ng mga katitisurang bagay. Yung mga madali kang masaktan, tatanggalin niya ng mahal na Panginoon. Sabi na, may kakayahan siya. Alisin ang mga mananakmal. Mananakmal yan sa buhay ng mga Kristiyano. Amen? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Huwag nating pakinggan ang mga salita na papalabasin lang sa kabilang tainga. Pasok sa kaliwa, labas sa kanan. Pasok sa kanan, labas sa kaliwa. What? Namnamin natin, isipin natin, gaano ito katotoo. Dahil may mga patotoo. Kaming mga naging matapat. Ang mga matatapat na Kristiyano may mga patotoo na. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nagpatotoo sila na ang kanilang hanap buhay, pinasaglana sila, pinapalusog ang kanilang pisikal na pangatawan. Mayroon ngang pinatotoo ang ating dearly beloved Mama Dear. Nagkrusada ang isang pastor sa Amerika. May bulag na lumapit, nagbigay ng $2. Ayaw tanggapin ng pastor yung $2. Dahil sabi na, ako nga magbibigay sa iyo, bulag ka na, magbibigay ka pa ng $2. Kahuli-hulihang pera ng bulag, binigay yung $2. Ang sabi ng bulag, mga pastor, hinipo ako ng mahal na Panginoon. Sabi niya, ibigay ko sa iyo itong $2. Ayaw tanggapin ng pastor dahil, siyempre, bulag na nga, kuhaan pa niya $2. Pero nung tinanggap ng pastor, pag abot lang niya, tumalon ang bulag. Ang sabi na nakakakita na ako, pinagaling siya ng ating mahal na Panginoon. See? Kaya pala. May kakayahan pala ang mahal na Panginoon. Kaya hanggang ngayon, hand to mouth lang tayo, rat race, isang kahig, isang tuka, dahil hindi natin pinakikinggan itong mga utos na malapit. Roma 2:13, ang pinasagana, ang ginagawang banal, pinabaging matuwid sa harapan ng mahal na Panginoon ay yung nakikinig at ginagawa ang kanyang pinakikinggan. Pero yung nakikinig at hindi ginagawa ang kanyang pinakikinggan, wala siyang pagkakaiba doon sa namayabang na Pariseo nang sabi niya, etong maniningil ng buwis na ito, hindi ako kagaya niya, nagbibigay ako ng ikapo lang pala. Tapos sabi na, nagyayabang pa, nag-aayuno ako 2 beses sa isang linggo.
Grabing kayabangan. Ang sabi ng banal na kasulatan, yung makasalanan na maniningil ng buwis, ayaw iangat ang kanyang ulo. Grabe ang kanyang pagsisisi. Understood po yun, minamahal. Na ginagawa na yung kanyang pagtatapat na pagbibigay na ikasampung bahagi, tandog, hindi lang ikapo. Kung yung Pariseo nagbigay ng ikapo, 10%, hindi tinanggap na malapayan, ikaw pa na hindi ka nagbibigay. Kawawa ka. Kawawa tayo. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody say out, praise the Lord. Maliwanag ang sinabi ng Biblia. Hindi po yan sinabi ni Brother Buboy. Hindi po yan sinabi ng mga beloved babies, ng mga tumatayo sa pulpito, ng ating dearly beloved parents in the Lord. Ang nagbibigay ng may katapatan, sila'y nag-iipon ng kayamanan sa langit. Mayroong book of remembrance. Pasaganain ka, pasaganain ako, pasaganain tayong lahat naman ng Panginoon. Ngayon, maminamahal, alam ko, ang Diyos ang magpala sa mga obedience ng mga anak ng Diyos, mga tumutupad, mga masunurin, faithful na mga Kristiyano. Kaya kailan ka maging faithful? Hindi sapat ang I love you, Lord. Hindi sapat ang pagdalo. Hindi sapat marunong kang magpuri, manalangin, marunong kang gumamit ng instrumento, gumamit ng kamay para pumalakpak. Hindi sapat yan. Mag-ayuno, hindi sapat. Sabi ni Santiago 2:10, anuhin mo yung siya mong nagagawa. Pero yung isa, yung pagbibigay ng ikaputandog, hindi mo ginagawa. You are guilty of all. Kaya sa hapong ito, ibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon upang tayo po ipasaganain ng ating Diyos na buhay. Narito po ang ating beloved Elder Brother Saldi de Guzman upang ipagpipray na po yung ating pagkakaloob na niya po ipasbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Jesus. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami pinagpupuri